Hmm? Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng sweet and spicy squid. At meron tayong adobong sitaw at pritong tilapia. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na kamay namin, mga tam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Yeah, tabi natin yung Coke natin. Ay, cheers muna tayo. Ay, cheers na tayo ba? Oo. Oh, cheers. Sarap. Oh, kami na kayo niyan. Then pilik mata ako. Nga ba, nagpilig mata yung ganyan ka. Siyempre, titikman natin. Hindi ka nahihirapan yan. Saan? Sa pilig mata mo. Hindi. Sanay yan. Kuha na ka na. Oo, sige. Ay. Ayan. Ay, ayan. Kukas ako ng rice. Oo. Nasubo Sarsa tayo. na. Please, sarso ako po, dibi. Mm. Kaya po ipahanin ko. Wow. Nagwawa na ako kanino. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Mga tamo. Lambot na, no? Sarap. Bukan nga talagyan ng sauce yung tilapia kung masarap. Ito, oh. Sarap ba? Sauce yung tilapia. Sa ano? Sarap. Inoki, oh. Inoki to. Adobo sitaw. Gusto ko ito, adobo sitaw. Kasi Tilapia. Sarap ng tilapia. Lasang-lasa yung ano, tilapia. subukan mong isawsaw yung tilapia dito sa sauce. Para siyang sweet and sour din. Masarap. Hindi nga. Ayawan eh. Ayaw. Lalasa yung garlic. Ayan, may nagtatanong sino daw nagluluto ng pagkain natin, Ay. Pal? Si Kusinang Kabalen. Siya lahat nagluluto. Gusto ko yung sarsa. Sarsa. Wow.
Ayan. Ang lambot ng pusit na. Mm-mm. Gusto ko. Mm. Ano? Sarap. Ano nga sila? Saka pa. Titak pa. Pakain pa mo itong nasin. Ang kutsara daw? Charan! O, di ba? Ang daming May rice rice. kami. Yan. Ay, salamat po. Sabi, nagpakuha na din ako ng ano. Gusto kong makuha ito. Inoki. Kahit walang pusit. Sarsa na yung kanyaman. Basta ako. Adobo sitaw. Atin na lang tayo. Ito malaki. Lambot ng pusit. Kumain ng sitaw si Ate Albi kanina. Oo. Di ako natutunawan sa sitaw. Kaya atin na lang to. Kinuha ko yung ulo kay BBM yung buntot. Guys. Siyempre, hingi ako ng sapsarsa. Sarap no. Naman. Ayan, yung mga nagpapa-shoutout at saka yung nagpapabati ng happy birthday. Mag-ready na po kayo. At shoutout natin yung mga ano. Yung sa Gray Mike ba yun, Tidbits? Glimmer? Gray Mike ba yun? Kung saan tayo pumasok kanina? Ultra Mega. Shoutout. Sa mga ano. Sa mga cashier doon at sa mga boy. Ayan. Nanonood sila daw. Tinatanong kasi kanina kung meron tayong mukbang. At meron din akong i-shoutout nung nakatabi ko sila sa simbahan. Nung nagsisimba ako. Si Baby, Atasha Bamba, at saka si Ma'am Rosen Bamba. Ayan. Mismong naano ko sila. Sa tabi ko sila. Shoutout po. Shoutout. Yung bata nanonood daw siya sa atin. Kanin pa.
Ay, grabe, sarap. Mag-shoutout po ako. Ang dami niyo. Shoutout po. Shoutout po kay Emerenciana Manansala. Yan. Bali yung nagtitindang ulam sa plaza. Hi, shoutout po. Nanonood daw siya. Si Ate Emerenciana Manansala. Si Johnny B, yung nagtitinda ng chicken. Shoutout kuya. Johnny B fried chicken. Yan, kung gusto niyo bumili ng chicken kay Kuya Johnny B, yung tapat ng 7-Eleven katabi ng Burger machine. burger machine. Ayan, manyaman yung chicken nila. Shoutout po kay Rex Montuya. Shoutout po kay Alwida Lachamanli from Zamboanga City. Mario Valanca. At kay Debra Bugarin from California. Ayan. Birthday niya sa October 20. Ngayon, October niya. Birthday niya, October 22. Si Ma'am Debra Bugarin from California. Happy birthday po, Ma'am. At kay Relaine Vidal from San Miguel, Bulacan, Barangay Tibagan. And shoutout daw po sa family niya, Vidal Shoson. Shoutout po. At kay Sonia Aranas from Cebu. Arlene Evido from General Trias, Cavite. John Mark Dones, and shoutout po sa mama niya na si Hearty Joy Dones from Balibago, Angeles City, at saka sa mga friend daw niya. Shoutout po. Shoutout po kay Franz Abejero, Nina Castro, J. Lu Tokal, and happy birthday po sa iyo. Sa October 26 na si Gianna Espanol from Cebu City. Ayan. Birthday ng anak niya, si Gianna Espanol. Shoutout po kay Alicia Salvador, and happy birthday po sa mga anak niya, sila Giovanni Salvador at saka si Chiro Sander. Happy birthday po, and salamat po sa suporta. And shoutout po kay Ma'am Janet, ayan, at kay Sir Frank, at kay Shun Christina. Ayan, alam mo, marunong ako magsalita ng Germany. Ayan, Shun, sabihan, pretty. Si Christina, si Tina, marunong siyang sumayaw ba? Congrats. At saka si Sir Frank, ayan, Gutaw Sin. Ibig sabihin, pogi. Gutaw Sin. Ayan, shoutout po, and Belinda, thank you so much po. Ibig sabihin, thank you so much, Belinda. Ayan. Shoutout po, and God bless po sa inyo, ma'am. And ingat po kayo palagi. Tita Olivia, shoutout po, and ingat ko po palagi, Tito Ma. Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet, Tishkarte, Lods. See you soon. Yes, makapudibis agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mo.